Good morning mga kapadyak. Punta kami sa Anggayan Trail, Balungaw. 246, anim lang kami ngayon. George ang nasa likod. Good morning. Good morning. Pasok namin sa barangay Anggayan. So may magandang trail dito. Ahon agad, sinintado niya. Hahabol. Baka daw biglang kumagat niya. Dati hindi rough road. Ayun na isa. Wayne. May konting ahon. Terong rumornya. T-shirt kaya ada bro. Long sleeve. Ay, Wayne. Binaik tayo ata kahit. Alalan dapat tayo. Ayun.
May da kubo-kubo dyan. Damo kubo-kubo nan. Awanan natin pispan. Kami. Ah. Okay, padya ka rin. Ah, belwer. O, magkatan tayo. Matudok. Ay, damagam dito yung nadalan. Maya, pumintas pa ah. Pumintas pa eh. Ganda. Huwag piprino, huwag piprino. Tingnan, baka may barbed wire. Ah, sarap. Guwapo. Tapos pakanawan. Wait. Wait. Oh, ganda no. Dito bundok ko ah, sumaring tayo dyan. Isit tayo, video tayo. Naudin eh. Bruid garan. Naudin. Uy.
Aso na naman. Niray ka pre. Ay ube. Dapat diretso. O ahon. Bike, bike, bike. Bike, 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 bike. Hop. Dito ako sa side para makukuha lahat. Grabe ah. Ano pa? Wen. Ay. Diyan mo man na lang yung dalaan. Tingin tayo ah. Motor. Thank you.
Ano to, pag mabilis oh. Oh, matatalsik yung kaya pa, Kaya pa! Bro Edgar, kaya. Oh. Grabe yung gulong ko. Napuno ng putik. Alabas na kami dito sa kalsada. Pero mahirap pa ito. Pero